Dire? Ano kuha na siya. Okay. Nakasuppressor nga M16 na dahil sa kong left. Nada ba yun? Nada. Naran May ko. footsteps sa kong likod. Nak. Spotted ko. Tutuwa nga na. Nak na isa na. Fights. Nak na isa. Dua to sila. Patay na. Mga naganiha ka tong Masarap. player. Nasako. Kasi mo? Nasako. May scope ko. Banda. Nagit sa ako. Orange? Niglabay. Toro. Nakasap. Babaw. Amang tutupit. Canyons? Yati. Wala pa gino. Nakawat bagid. Amog ta. Ta. Sana na. SPO1 carding, grabe klaro kay nga Pinoy.